Napas lang ng pwersa ng militar ang commanding officer umano ng rebelding New People's Army sa nangyaring engkwentro pasado alas 10 ng umaga kahapon sa Zone 6 Barangay San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Ayon sa 9th ID at PNP, nakasagupa ng 9th IB ang tinatayang 4 na miyembro ng civilian terrorist group habang nagsasagawa ng combat operation. Nagkaroon nga po ng armed encounter between the 9th IB ng Philippine Army and the members of the CTG. Particularly po doon po sa Sitio Bito ng Zone 6 San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. So, ang atin pong Philippine Army ay nakipag-ugnayan po dito sa atin na mayroon nga po na encounter sila doon sa particular area na yon. And accordingly po, 4 po ang kanilang na-engage. Nakatakas po ang 3 at ang isa po ay binawian po ng buhay. Isa ang bayan ng Pamplona sa mga deklarado ng Philippine Army na SIPs o Secured Internal Peace and Security pagdating sa mga sigalot na may kaugnayan sa CTG. Subalit ayon sa PNP, hindi pa rin naman iniiwan at tumitigil ang mga militar sa kanilang mga operasyon sa lugar upang tuluyan na tuldukan ang insurensya. Na-recover sa encounter site ang M60 na baril at personal na kagamitan ng rebelde. Hindi naman natin din sinasabi na porke na-declare na nga na cleared or na-declare na as SIPs ay hindi na po, kumbaga wala nang hindi na magkakaroon ng mga presence of CTG. So, according po sa ating Philippine Army ay hindi naman po ibig sabihin na dineclare na lang ng SIPs ay hindi na po magkakaroon ng mga ganito pong encounter. Sila po ay nandyan pa rin, nagmo-monitor at kung meron po silang ma-engage na mga individual po na member po nito ay maaaring magkaroon po ng mga encounter. After po na makapag-conduct po ng process po ng crime scene ng ating investigators po ng Pamplona and ang SOCO team po sa area ay dinala po ito sa funeral po ng San Fernando and accordingly po sa coordination po natin doon sa funeral ay na-claim na po ito ng family. Samantala sa parehong araw na diskubre ng mga otoridad ang isang arms catch o taguan ng armas ng pinaniniwalaang rebeldeng grupo sa bahagi ng barangay Udicon sa Pasakaw, Camarines Sur. Na-recover ng militar ang 5 high-powered firearms base na rin sa sumbong ng mga sibilyan sa lugar. Sa ngayon patuloy ang panawagan ng Philippine Army sa mga miyembro ng rebeldeng grupo na sumuko na lamang para sa tiyak na kaligtasan at pag-asang makapagbagong buhay. Ang patuloy na kampanya kontra insurgency ang isa sa mga tinututukan ng Regional Peace and Order Council sa pangungunan ni Governor El Rey Villoperte bilang chairman. Asahan umano na magtutuloy-tuloy ang kahalintulad na combat operations kasabay ang panawagan sa mga natitira pang rebelde na sumuko at magbalik loob sa pamahalaan. Sa insurgency, nag-coordinate tayo clearly sa 19th Infantry Division. But siyempre, hindi naman military component palagi. No? So kami may civilian component rin. Paano natin? Ang root crime talaga, ang root cause of insurgency is poverty. So dyan tayo nagbibigyan ng pansin. Jan Amador, CSN.